Welcome to Bibilhan po natin si Lola ngayon ng itlog. Ito lang pala pabili. Tunay, hindi tunay na tinapay. Hindi yung diaper. Lola, may ubas ka dito. Dalawa. Yung Amerikano ko. Pinino na yan. Siya ito. Iba, siya na yung bagong dating. Ugasan mo na lang kuya, ano? Ay! Yung ulam pala ito yung mamaya. Lola, may nagpapabigay sa iyo. Galing sa nagmamahal sa iyo. To, magkano yan? Hindi ko yan makikita. Di mo makita? Makada. 500 yan, Lola. O, gawin ng 1,000. O, yan. Huwag ka na maglalesa. Marami kang pira. Pero ko pabili. Naglalayasan mo. Ano yan? Hindi mo kayo mo ito. Kaki. Mahulog yung pira mo. Sa'yo yan, Lola. Tago mo, ha? Maalis na kami. Opo. Bye-bye. Bye-bye. Oo. Huwag na ikaw maglalayas, ha? Opo. O, sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye kayo. Sige po, Lola. Nakain mo na lang. Pag tama, di naman pagod. Anong sana mong gulan? Ito magpugi.
yung ginagawa namin ngayon dito. Nagbabakod kami. Nagbabakod pala sila. Kaya bakudan nila ito papunta doon. Tsaka dito. Lalagyan kasi ng gate dito. Ay yung ginawa kong lalagay dito na gate. Madalas ay laging nawawalan si Lola. Kaya nilagyan po natin ng bakod. Ito. Dito yung bakod. Kasi ini babakod. Ito. Yan. Ito. Balik ito dito. Bakod na ito. Ito. Punta doon. Taas. Nagpadala yung ating mga sponsor ng budget para mabakudan itong bahay ni Lola. Ayan. Bukas kakabit ko yung gate. Nandun yung gate na ginawa namin kanina. Ito po yung ginagawa natin ngayon dito sa bahay ni Raimundo. Labas na yung brief ni Kuya. Ito, dudublihan pa ito. Dudublan ko yan. Oo. Saka pasakan pa ito dito. Lahat ito, dudublan ko ng pasak yan. Ha? Lahat yan, dudublan ko ng pasak. Dudublihan mo lahat. Oo. Pagkakanan ko ng mga dalawang ko lang mga ano, baka wala pa. Sisinsinin mo. Sisinsinin pala ito ni Kuya Raimundo ng ano. Bakod. Para si Lola po kasi sa gabi, nalabas din. Para hindi siya makalabas. So, lalagyan natin gate doon. Ayan. Tapos pinturahan natin ito. Dito sa bahay ni Kuya Raimundo, trabaho din tayo dito, nag-finishing pa rin. Ayan. Po yung ginawa ngayon yung ano, yung poste. Tapos yung dito sa harapan na ito, pinuruhan na ito. Yung pinturahan na lang. Saka ito, poste na ito. Ganda ng pagkagawa. Yan, kunan mo yan. Ang kasama yan. Ito yung aming ano, master. Kaunti na lang, ito na lang. Tsaka yung poste na yun, ang pipinisin yun. Tapos pintura na. Ayan, tiles na lang yung kulang sa bahay ni Kuya.